Bex! Welcome back sa ating channel. So, in today's video, mag-unbox tayo netong dumating sa aking package. Ano pala yung packaging nila? Kasi meron ako dati mga Bex na naka-box. Ngayon, naka-pouch na sila. Oh, naka-pouch na sila. And lalagay ko na lang po sa screen kung magkano po yung ganito. Yung nasa pouch. Kasi dito, 10 patches yung laman niya dito sa box na to. Tapos nagulat ako kasi para may nakakapa akong iba sa loob. So, try natin magbukas ng isa mga Bex. Ito, meron na akong video yung ginawa nito para doon sa may mga anak na ayaw uminom ng gamot. Yun, ano to, maganda to mga Bex. Kasi ilalagay mo lang siya sa likod tsaka sa dibdib ng bata. Alam mo, sobrang ang laking tulong nito sa amin, lalo na kay Princess. Kasi si Princess talaga ubuhin. Unting ano lang nauubo na siya. Kaya ang ginagawa ko, inaagapan ko na agad. Nilalagayan ko na agad na ganito. And in fairness mga Bex, talagang effective talaga siya. Promise, hindi ako nagbibiro. At hindi ako magbibigay sa inyo ng aking recommendation kung hindi ko talaga siya ginagamit. Actually, ito wala na nga talaga siya. Last box na namin nag-purchase ulit ako. Kaya nagtaka ako na naka-pouch na sila. Kala ko naka-box pa. Pero tingnan natin kung 10 patches pa rin pala ang laman niya. Kasi dito sa box, 10 patches nga. Tapos dito naman sa pouch na to, 10 patches pa rin. So, ito bubuksan na natin. Oh, iba na nga. Oh, iba na nga pala talaga siya. Bilog. Meron pa ba tayong sample ng isa, Beb? Pakuha ko kay Princess kasi para may tira pa kaming, may tira pa kaming isang pouch or something. Kung meron pa, papahanap ko kay Princess. Ayan, meron pa pala. Ito, may tira pa siya. Old packaging nila. Ito, box na nakalagay dito sa pouch na to. And then, tingnan nyo yung patch. Parehas pa rin. Ayan. Tingnan nyo yung patch. Square siya. Square siya dati. Ngayon naman, ay ang bagong packaging nila or ang bagong patch nila is pabilog na siya. Iba na. Ito yung old. Yan. Tapos, ito yung new. Parehas din naman itong may itim na to or itong nasa loob na to. Yan yung kanyang pinaka. Yan yung nakalagay yung mga gamot niya talaga. Yung mga herbs, yung mga ganun. Ayun. So, 10 patches pa rin naman pala siya. Ayan. 10 patches pa rin siya. Pero naka-pouch na siya ngayon. Nakalagay na siya dito lahat. Hindi kagaya nung old na packaging na nakalagay pa siya sa plastic sa loob. 2 peraso ang laman nito. 2 ang nakalagay. Tapos, nakalagay siya sa box. Ito dito, diretso na siya sa pouch. Tapos, ito mga Bex, hindi pwede ito sa 3 months pababang bata. So, kung 4 months na siya, pwede na siya dito. Ang gagawin nyo lang naman, ilalagay nyo yung isa sa dibdib. Pwede ka maglagay ng isa sa likod or gusto mo dalawain mo na kapag inuubo na yung bata. Kapag inuubo. Hindi inuubo na. Kapag inuubo yung bata, yun yung lalagyan mo ng patch. Kahit matanda, alam nyo, ako din, naglagay din ako nito. Yun yung medyo makati-kati na talaga yung lalamunan ko. Naglagay na ako ng patch. Isang patch lang din sa dibdib. Tapos isang patch sa likod, yung nilagay ko. Kaya, tapos, maginhawa na yung tulog mo. Hindi ka naatakihin ng ubo sa gabi. Kasi si Princess ganun din. Sa gabi lang din siya nagpapalagay nito. Lalo na kapag nagtitrigger na yung ubo niya na makati na yung lalamunan niya. Nagre-ready na agad yan siya. Nire-ready niya na yung binibigay niya na sakit. Tapos nilalagay ko na sa likod niya. Ulitin ko lang indication. Relieves cough for low-grade fever and asthma. Oo, kasi kapag nilalagnat ka din, pag naglagay ka neto, kasi syempre pagka nilagnat ka, minsan kasama na yung ubo sipon. Pag naglagay ka neto, saglit lang din talaga. Tapos, help eliminate hard phlegm and easy throat discomfort. Yun nga, kapag medyo makati-kati na yung lalamunan mo, lagyan mo na, maglagay ka na ng patch dito sa dibdib para mawala na yan. So, makikita nyo naman dito, may picture yan mga Bex. Makikita nyo kung saan nyo siya pwedeng ilagay. Yan, may instruction yan dyan kung saan nyo pwedeng ilagay yung patch. Hanggang 12 hours yung patch na to. Para dun sa may mga anak na mahirap pa inumin ng gamot sa ubo, eto mga Bex, try nyo tong patch na to kasi effective talaga siya. Sobrang effective talaga siya para kay Princess. Nakalagay dito mga ingredients niya mga Bex is yung mga Chinese herb. Alam, mag-open tayo ng isa para makita nyo yung sinasabi kong itim na bilog na nandun yung, ayan o. Ayan, may indication naman kung saan mo siya bubuksan. Tapos ibabalik ko na lang din mamaya. Kasi nangihinayang ako dito. Kasi talagang gamit na gamit sa amin to. Bumili ako neto dati ng 2 box. Tapos yun nga, ang natira na lang is 2 peraso na lang din pala. Ayan, ito yung bilog na sinasabi ko. Ayan, yung bilog na yan, dyan po nakalagay yung mga
herbs, yung mga gamot na kailangan para sa ubo. Ayan. So, yan ang ilalapat nyo dun sa dibdib para gumaling yung ubo mo. Ayan. So, nakakapagtaka, diba, na bakit gumagaling yung ubo mo? Dahil lang dito, parang magnet nga siya na hinihigop niya yung ubo mo. Kaya, nakakatuwa tong gamitin. Sobrang kailangan namin to. Ayokong magkaubo at ayokong mag-ubo din si Princess. At dumating sa point na gastos na naman kami ng mahal sa ubo. Ayan, nag-imbak na talaga ako. Ayan, meron tayong 5 piraso dito. Ilalagay ko na lang yung link kung saan nung mabibili sa aking description at yung price sa screen natin. So, yun lang mga Bex yung aking unboxing. At ito pala mga Bex, yes, meron ako surprise sa inyo. Okay, so dahil nga sa mga panahon na to, tayo po ay madalas may ulan, init, naghahalo. Tapos minsan, syempre hindi natin maiiwasan na tayo ay ubuhin. Ayun, so gusto magpa-giveaway sa inyo. Ito po, 2 patches po ang ating ipamimigay. Sa gustong sumali mga Bex, ilalagay ko yung mechanics neto sa aking description box. Please, ugaliin nyo pong mag-check ng ating description box kasi madalas po doon ko sinasabi ko ano yung mga kulang kong mga sinabi dito sa vlog. Basta ito po mga Bex ay 2 ganito yung ipapamimigay natin, ipapag-giveaway natin dahil matagal na rin ako hindi nakakapag-giveaway. So, ito mga Bex, ipamimigay ko ito. Malaking tulong talaga to lalo na sa may mga anak na nahihirapan uminom ng gamot or ayaw uminom ng gamot, yung mga syrup, ganun. Ito napakaganda at napakadali lang nito kasi ididikit lang siya. Ididikit mo lang siya sa dibdib, sa likod, ganun. Napakadali niya lang gamitin. At the same time, ito mga Bex ay sobrang effective. Hindi ako magre-recommend sa inyo ng mga kung ano-anong gamot, lalo na sa bata, kapag hindi siya effective. Basta tandaan nyo na mga Bex, itong gamot na ito, itong patch na ito ay hindi po siya pwede sa 3 months pababa. So, kung 4 months na yung anak ninyo, go! Sumali ka na dito. Or kung may kapatid ka o kung sino man, go! Sumali na kayo dito sa ating pag-giveaway. Yan lamang mga Bex. And I hope na-enjoy nyo to, yung ating mabilisan ba? Parang haba na rin mga sinabi ko dito sa ating pa-unboxing na ito. So, thank you so much for watching mga Bex. Ang mechanics mga Bex, ilalagay ko sa aking description ha. Or di kaya sa aking comment section, basahin nyo lang. Sana marami mag-join kasi gusto ko talaga itong ma-experience ninyo. Gusto ko talagang ibahagi sa inyo yung aking na-experience dito. Na alam nyo, ang laking tulong sa akin dito. Kasi kung pag inuubo, maraming gamot na bibilhin, ganun. Ito lang talaga, patch lang talaga, gagaling na yung anak ninyo. So, yun na mga Bex ha. Mag-join kayo mga Bex ha, please. Thank you so much for watching mga Bex. See you again on my next one. Huwag kakalimutan mag-subscribe ha sa channel natin, sa channel Mayang Diyosa. And also, huwag kakalimutan mag-subscribe sa Roy Pang Vlog. Ano ba daw, Ping? Sa gulo mo. Thank you so much for watching. See you again on my next one. Bye!